So, ayan na guys. Luto na. Tingnan nyo. Hello friendship! Welcome to my channel. Today I'm going to make coconut macarons. So, ito lang ang ating mga ingredients. First, 3 cups of desiccated coconut. 3 cups siya. Yung desiccated coconut. 2 wait lang. Ayan. So, 3 cups na siya guys. Ang daming cups. 3 cups. Then, napasobrahan ko yung cup kasi maliit yung cup na 1 cup siya. Kailangan natin ng 3 itlog. 3 itlog. Yan. So, another 1/3 cup of sugar na ihahalo natin sa mixture. Then, yung 1 tablespoon of melted margarine, melted butter, unsalted melted butter. Patayin natin ang itlog hanggang maging fluffy ba siya, yung parang very smooth. Parang mabula na very smooth na siya. Fluffy. Kailangan dandahan ang pagbate. Para maganda yung ng ating macaroons. Nakakangalay lang guys. Ayan. Guys, kung makikita nyo, mabula na siya. Yung para fluffy na nga siya. Ngayon, lalagyan natin siya ng 1 tablespoon of vanilla extract. 1 tablespoon ng vanilla extract. Then, beat ulit natin. Then, after that, guys, kukuha tayo ng 1 cup at ng anong tawag dito? Condensed milk. Oo. One cup na condensed milk at ilagay natin dito. So, kagaya ng dati, ibit-bit ulit natin hanggang parang malusaw na ba. Mawala yung ng condensed milk. Ito, melted butter siya guys, na ihahalo natin at paghalo-haloin natin 1 tablespoon ng melted margarine, melted butter. Halo-haloin lang guys, tapos isunod ang ibang ingredients. Nakikita nyo yung ng condensed milk. Maganda yung pagkakagawa niya.
Ngayon, dadako tayo sa isa pang parte. So, ayan guys. Anuhin lang natin ng maayos. Ngayon, unti-unti nating ilagay ang 3 cups ng desiccated coconut. Sandali, may nakaanong maitim. So, ipaghalo-haloin lang natin yung desiccated coconut hanggang ma-mixed well siya guys. Ayan. Hanggang mahalo guys ng kung sa tingin nyo guys marami yung ano pa yung liquid, dagdagan lang natin ng desiccated coconut para maano siya, mag-form into ano ba, pumorma ba pumorma ba. Ayan. So ngayon medyo marami pa yan siyang tubig, yung liquid. Ngayon guys, tingnan nyo, marami pang liquid. So dadagdagan natin ng desiccated coconut kasi dapat malapot ito guys. So dadagdagan natin ng desiccated coconut, konti-konti lang muna. Yan. At kung hindi kakasya pa, dadagdagan pa natin. Guys, medyo basa pa rin ng konti. Kailangan kasi dito yung ano siya, para maganda yung ano niya. Dagdagan pa natin ng konti. Dapat hindi siya watery. Ayan. Kaya halo-haloin lang natin. And guys, medyo ano na siya, yung hindi na masyadong watery. Pwede na siguro siyang halongkatin. Halongkat yung anuhin dito sa ating. Ayan. Ayan. Mahirap naman kasi na medyo watery pa siya guys, kaya ano, pero hindi dapat ito marami talaga kasi ano, magtatabang siya, hindi na magiging malasa, di ba? So ayan, anuhin lang natin hanggang tingnan ko nga kung pwede siyang, hindi pa masyadong watery pa siya guys, kaya I think dagdagan ulit ng konti para para masyado siyang ano, ayan. Ayan na guys, okay na siya. Pwede na tayong kumuha ng forma, pangholma niya.
lalagyan natin ng butter on top. Butter. Ang sarap tingnan, guys. Yan, bili na kayo. Mura lang siya. Made to order. Thank you for watching, guys. I love you. See you on my next video.